Sa pag-i-edit guys, gamitin natin ang Pixel Lab app. Marami kang pagpipilian na background. Pili natin yung white. Palitan natin ang size ng image. Click ang 3 dots sa taas. Then hanapin ang image size. Click image size. Ito yung current size natin. Click natin yung arrow. Then click profile picture. Since cover photo naman ng Facebook ang gagawin natin. Click OK. Ayan. Then mag-a-add na tayo ng picture natin. Click natin yung plus sign sa itaas. Then click from gallery. Click natin yung images. Then mamili ka na kung saan mo na-save ang picture na gusto mong ilagay. Oops, ang dami ko palang picture dyan. Ibang forma, di pa rin naman maganda. Click ang picture, then adjust mo siya sa anong gusto mong size. Pwede mo siyang i-crop. Pumili ka lang dyan sa ibaba kung anong size ang gusto mo. Then, kapag nakapili ka na, click mo na yung check. Dito, pwede mo rin siyang i-adjust kung gaano siya kalaki, gaano siya kaliit. Pwede mo rin siyang i-adjust kung saan banda gusto mo siyang ilagay. Then after that, add ka na ng iba pang image. Ganun pa rin ang steps. So, mapupunta tayo sa ating gallery. Then, click natin yung download na yung mga images since nakapag-download na ako ng YouTube logo. Then, same kanina, pwede siyang i-adjust. Then, click check. Ayan, pwede mo rin siyang i-adjust kung saan banda mo siya gustong ilagay, gaano kalaki, kaliit ang logo na yan. Then add tayo ng text. Delete ang new text, then type natin ang GPS TV since ito po yung YouTube channel ko. Pwede nyo po itong bisitahin guys, and baka naman mag-subscribe na din. Ang text na yan guys ay pwedeng palitan. Ang color red yung gusto ko, then pindutin ang check. Marami ka pang pagpipilian dyan guys. Ilan lang dito ang ipapakita ko para mas madali tayo. Palitan natin ang font ng word ng GPS TV. Click font, then ayan, marami ka ding pagpipilian dyan. So ako, pipiliin ko itong 20 dB. Drag lang natin papunta dun sa YouTube logo. Then, same steps na rin sa paglalagay ng Instagram logo and Instagram account. Then, pati sa TikTok logo and TikTok account. Sundan lang yung arrow guys kung bakit nagkaganyan ang TikTok account ko. Kung paano ko siya ginawa. Drag mo lang yung part na yan. Pag tapos ka na, final na yung image na gusto mo, click parang memory card sa itaas. Click save as image. Then, click natin yung arrow pababa at piliin ang very high para sa quality ng ating photo. Then, click na ang save to gallery. So, ayan lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to, and thank you so much and God bless. Bye!